gumawa ng kama. Gamit ko yung paleta. Ulit kasi yung mga dulo nito, maano siya, matalas. I'm walking alone, the streets are empty and I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. Out of the sky, we are heroes tonight. What's up mga kaminyak? Ito po, sa lockdown, isipin na naman. Isipan kong gumawa ng kama. Gamit ko yung itong mga paleta. Gagawin kong patungan ng kama namin. Materialis ko, ito paleta. Ko na siya, natapos ko na siya, nasukatan ko na siya ng sukat namin nung kama. Twin size, ayun. Gagamitin kong materialis ito, gun cutter. Asan yung, andun yung cutter ko. Ito yung blade. Tapos, ito. Susukatan yung ikakat natin mamaya na leather dito. Tapos, ito kailangan din to. Tapos ito, binili ko siya. Ito yung ginagamit mga kaminyak sa bubong ng tricycle. Lagyan ko lang para hindi kita yung gilid nung na gawa sa paleta. Lalagyan ko lang sa ganito. Bumili ako ng, ilan ba to? 4 na yarda na ganito. Mura lang naman, 170 ang per yard. 4 na yarda. So ayun po, papakita ko po sa inyo yung mamaya pag natapos. Walang side muna mga kaminyak, ito muna. Ikot. But now, this building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby our love is gonna burn it down. Nalagyan natin ng tatlo yung pinaka-gilid para din madali magpunit. Yung paano, may siya. May protection. Iyan din natin. Igagawin yung counter din natin. Tama yan, para isang punit mag-isip. Para siya mag-isip punit. Medyo matalas siya eh. Midnight and city lights on the other side. You calling me up at the same time. I'm in. Yan, bago siya pupupitan na. Para, ito hindi siya basta magpupunit. It ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud, and I hear you call. Masaya sa tenga.
ano siya, matalas. Kailangan natin ng ano, ng trapal. Midnight and city lights on the other side. You're calling me at the same time. I'm in the daylight, calling to say hi, but your words they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Kaya dito, gamit na gamit tong gun tucker, pati yung bala nito. So, ito mga kaminyak, for less than 1 hour, ayun, gawa na natin. Na ano ko na lahat, ni-cover na lahat. Assemble ko lang ulit, tapos saka natin lagay yung ano, yung kama. Sana bumagay. Tingnan natin. Bali, apat na piraso. Hindi ka talaga makakita kung ito kasi igawa siya sa paleta eh. Ano pa, purong paleta. Ako ito lang gawing higaan. Ito talaga yung resulta. 1 hour. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feeling like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. So, ayun na nga kaminyak ko. Yung ano natin. Yung ginawa nating kama. Ayun po. So, kung gusto niyo ng ano, unique, mura, matibay, yun, sariling gawa. Napakasimple lang po mga kaminyak. Ito yung kanyang final result. Yun po. Tapos soon po, siguro sa ibang ano, sa ibang araw, gagawa rin po tayo ng headboard. Yan, para may headboard siya. Yan po. Okay naman so far, so good. Ayun po mga kaminyak.
Yun, ang ginastos lang natin dito, napakamura lang po. Magkano lang po yung yung pong paleta, tapos pako, syempre, tapos lagari. Tapos bumili ako ng parang leather po, pang cover po dito sa pinaka-frame ng kama para di malata yung paleta sa ilalim. 175 po per yard. Yun po yung ginagamit sa mga tricycle po. Yan, ayan siya. Ayan po yung naging outcome po. Ang ganda naman. Matibay. Yun po, napakatibay. Pang matagalan. Na mura lang. Ayun po mga kaminyak. Soon po yung as I mentioned na, yung headboard po. Gagawin din po namin. Salamat sa mga nanonood. Stay safe po sa lahat, lalo sa ngayon, pandemic. God bless.